kaya lulukin. Chubby Bunny. Sabi ba niyo? Chubby Bunny. Mali sa akin. Mali pagkuha ko. Sabi ba niyo? Chubby Bunny. Sabi ba niyo? Ay, basta. Video ko tayo. Di mo binigyan ng pedal. Chubby Bunny. Ilan na yun? Apat na to. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ilan na yun? 5? Lima. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Nakaano na ako. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ayan na, ayan. Uy, ang daya mo! Dali ano ah! Ang tagal-tagal na naman. 7, 8, 8. Ako, sasali ako. Habol Chubby ako. Bunny. Ilan mo na? Hindi nga eh. Tinignan ko yung dimit ko. No. 9. Chubby Bunny! Wala na. Ano mo? Hindi na pwede yun. Ay, daya! Madaya! Plastic ko. Sabi sa akin ni Kuya Joey, muntik ka nang mabasa ah. Tinignan niya kasi dito sa yan. Sabi ko, muntik mo kasing umulan, Kuya eh. Tapos pag alis ka, sabi niya, oh, baka mabasa ka ulit. Sana. Chubby Bunny! Brad, ilan yun? 9, yabang. Ako. Ay. Ebu. Ebu. Ay, inubos mo, pota. Kaya pala sumali ka eh. Tapos na isa ka sumali. Yay! Pantay stop.